Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kasla na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay ti maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati babalay da. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Sa ito ay may tata rigide barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay da datoy nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo.
Malagsakan na datoy tata, makakadwak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doon nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga bigat si manay na po, iti daytoy nga aldaw, iti Huwebes. Itatan ket 22 ti mabilang iti bulan iti Enero tegdama nga tawen. Kablawan da kayo apo, naimbag nga bigat, naimbag nga oras. Sapay kumata, okay kayo manen nga danunen ti programa nga kumpares. Kadagiti nadayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dinuman nga lugar tenyo kadagiti agundaway, basta naka-tune in kayo. 8693 Radyo Tiradpas, kinagbuibuya kayo apo TDCTP Digital TV naimbag nga aldawyo. Kadagiti amin nga kapada tayo nga Candonians, itatang nga bigat apo ti Huwebes. Good morning Candon City. Ore pedita bigan naimbag met nga bigat yo apo tentero nga probinsya nga Ilocos Sur. Dagiti kabang-ibang tayo nga probinsya ken region. Agkakadwa tayo dahil nga parang ti programa tayo kumpares sa ginggana iti alas 10. Naimbag ngal daw mo, paring Nick. Stabat paring Jerry kan nakablawan talata dagiti kakabsa tayo po manalon, mangalap kang kastabatan kadagiti ang tagtagila ko apo. Kadagiti public market sa pakairamanan dagiti customers, sa lakat sa pala ko ba po, na maimaya manen, di paragsan na tinatoy nga aldaw. Iti mo naman na po nga i-share me kada kayo iti dito agundaway. Naadaw dito apo ti Romans chapter 1 verse 16. Iti kunana di jay, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believe, to the Jew first and also to the Greek. Dayjay kunatayo apo nga gospel iso dayta ti word of God, masarakan dayta ijay Biblia. Okay, itinete akong daway partner. Siguro napintas mo nga aramatin tamot nga issue tayo tata. Daytoy dandanin nga Ilocos Sur Festival partner niya. Oin. Oo, dandanin na po. Sa kapulog at wangal daw nga da dahil ka manong apukat sa ngapulo ket duangal daw adda nga nakay palaunan kadagiti nangangayod kinararaksak nga aktibidad ti selebrasyon iti Ilocos Sur Festival iti daytoy nga tawen. Ayan. Anya ti baga. Manual daw partner? Sa ngapulo ket dua kuna namatay. 12 days. 12 days. Daytoy ket festival iti daytoy nga tawen tampok ti rambak nga inawagan dati probinsya kas People's Celebration. Dagiti dadakkel ken na isang sakay nga programa kas kumadya trade fair partner. Oy. Trade fair and exhibit. Dapat ditagayam ti Miss Ilocos Sur ken Mr. Ilocos Sur. At dapat partner ti street dance showdown ken koreka napananan. Street dance ken showdown competition. Kastamatan ti Ilocos Sur Pride Queen ken dadumapay. Ayan, alaket happy festival kanya tayo amin na po nga taga Ilocos Sur. Ta Ilocos Sur yan tayo partner. Antay mo na may liklik na nga kinabudno. It's just so happen nga taga Candon City tayo. Isurejay. Pero mo tayo mait nga no adda ka dito Ilocos Sur no Candon no kunamak maamom latamoten. Pero no ti pagsasaritaan ket ijay makapanak jay Heritage City no kuna of course jibigan da partner. Isre ti ayan ti sitwasyon na. Ngem at least daytoy apo base ti damag nga Ilocos Sur Festival apo tata ket
sa nga pulo ket dua gayam nga aldaw. Kung kayo na sa danda ni 2 weeks partner niya. Na almost 2 weeks na tayo. Dito dahil kaugalyan na naman minsan. Dito isingit ko lang dati partner Oo. Dito 12 days gamin dito At danto dati aglas portion nga individual. Dahil ito kaodyan na aldaw iti panagdadagumpom ti tao. Kakawalyan ni Pilipinon sa numaminsan. Kanya no sigsigudok ti mapan amukon nagati bambanag no trade fair nakaw exhibit ng runa ka dati produkto partner. Oo. Dati talagang may sa para kanya ti attraction para kanya Diyak mo magkalagay ti duma. Haan partner no trade fair gaming kat kwa dagitay producer may exhibit dagiti produkto da. Kada dagiti met at dagandat na nga gumatang apan da kitaan. Oo, there you are. So no ket kitaan da jay matulungan dagiti producer matulungan mo dagiti gumatang nga makita kadagiti kaya na. Vice versa. Vice versa ako da jay. Malaksid ti jay of course aket adamot ati bayadan da iti gobyerno, di ba? Oo, kasjay, sitwasyon na rin jay. Economic growth. Pasit namin ako rin jay. Malaksit din jay, hindi ka mo partner no, adati motocross. Motocross? Oo. At dansa Diyan ang matikaw po niya, kadagiti abang mga ano ka Dati pakangangayan ni di kiti pa somewhere iti Salcedo, Lucosur. When? Onya ka mo tata, exciting no dala ta partner, kompleto. When dati ket sa nga pulo ket duang nga aldaw kuna naman partner. Sa bagay, kadagiti sumarsarunong nga gundawa ito, maamontay ito latamata niya. Dahil nga banag. Adan to pa iti elderly partner, ada pa iti kwa. Ada pa iti schedule da. Dahil elderly. Kalakayan? Lalakay, senior citizen. Apay nga amok, agsipod ta nakatendarak ti meeting, da OSCA head ni Apo Materno Balagot kini Ma'am Alma Gaborje di CSWDO, na atendarak na jay meeting da, kadagiti amin nga senior citizens barangay president, iti 42 nga barangay diti Candon City. Ket it so happen, nga dahil ke na-cover ta kung natalatan dahil takot maaramid to partner into no February 8 ngam paset data ti Ilocos Sur Festival. Oo, ti parteda met tribute to the elderlies kunan na jay amum no ti aramidin da pagkukontesten da partner. Oo. Oratorical contest. Oratorical contest. Anya na jay kunam siguro. Anya na jay. New wordings para kanyang laje. Panagdaniw. Ay. Di ba? Nalay ti lalaki nga dumani. No, ti version na tinaunog na Bukanigan. Palagi ba? Ilocano no Bukanigan. Bukanigan. Oo. Maaramid today tayo jay Livelihood Development Center Jebigan City. Di papapanantay di no at dati kwa media night, di ba? Namin ano nga napantayo di jay. Di mamimiss ko pa kay dadya lugar na idi nalipata ko no kano dadya ng udi partner pero dagiti nga lugar ti DJ ti papapanantay idi so nga kanya ka amok latamot kana dapat dadya time idi nga uray aldaw ket nagkakadwa tayo kada ulatag. Naman. Dayay napantayo. Danon tayo opisina ni Sir naganan Benjamin Magay. Di po bukal. Oo. Iso dayay ang lugar. So dayay may panggap ka dagiti elderlies February 8 dayay. Pasetmet lang daytoy iti Ilocos Sur festival dito probinsya tayo nga Ilocos Sur. Siyempre, nagitilan lakay mo partner ket kuan. Parte dalatamot iti plano ken programa ti gobyerno. Isu nga dalatamot dagitay kunatayo nga activity nga para kanyada, siyempre tribute to elderlies kunana nga rod. Paset dayjay mo ti panang respeto kanyada. Ngan dayjay sitwasyon na isu daket kabailanda. Dahil nga talaga ti kuha na mga sitwasyon na rin yan. Yun dati talaga nga 12 days na niya, partner niya. For na FYI, kadagiti po kada yun niya, i-schedule yun na niya 12 nga oras, 12 nga aldaw,
tama ko may kayo po dito, agbakasyon kayo. Ilocosur data Inter Ilocosur first and second district. Nga nagroon na po data exhibit ka talaga dagiti produkto. Para kanyak dala iti attraction na kanyak Ken may kadwa dagiti activities metal nga dagiti kaslati bara bito nga no dati parade or something like that ati talaga nga dati mangtignay. Dajirik nga mga accommodate uno dati mang encourage to attend different programs during the Ilocosur Festival. Iti may sapay DJ partner kadagiti importante uno kang runaan. Iti tampok ti One Ilocosur Trade Fair. Data partner pakay tampukan dagiti micro, small and medium enterprises uno MSMEs. Babaan kadagiti produkto na. DJ one town one product. DJ partner. Siyempre, dagiti MSMEs gamin. Dagiti ket babasit nga negosyo dagiti partner. Ket no by that time ke makapasyar ka DJ ka makagatang ka ti produkto da, aket may sa DJ nga banag nga matulungam ida. Di ba? Pas DJ ti sitwasyon na. Ket DJ mat ati para kanyak ka kwa. Dala ko time ko napintas DJ. Talaga mapangka DJ trade fair area. Pasyar ka mat partner tapno makitam anya ken no anya mo dagiti kayat mo nga gatangan. Baka addan to DJ at least DJ napintas nga sitwasyon. Dayjay na paset pa iti experience. Dayjay kunata yung panagpasyar adda ka nagdi amin nga paset na. Isu nga daytoy nga ba nagtataket napintas met apo nga no sa dino daytay pakakitaan ti kanawiden ken kultura dagiti Ilocosur. Karaman pa dito na po dagiti produkto dagiti adda iti sa bali nga probinsya. Ngem padasan ta man kablawang partner dagiti output na. Kadagiti products nga nakita ti utop. One town one product. Tatta ke gamgamitin dan ke nagmaterialize data nga nakita da partner. So good luck more development. May sala nga po nga pasente ko niya. Pasente pakamuk kada kayo. Apo. No, kaya yung gumatang ti kalamay kang Cornec. Umay kaditi Candon City. Yes. Umay kaditi Candon City. Mapangkay jay trade fair, partner. Mapangkay jay, tama, trade center, kunak kuma. Jay tablak Candon City, Ilocosur. Among partner, danate one time, nga si Mangput da jay anak ko, nga nagbakasyon. Dasap gatang kami, napang kami gimatang ijay. Ijay trade center. Nagadulaki di nga lugan ng partner. Nung mabalbalin ka, di da ka pa'y pagparking ang tabas si tilugan mo. Wow. Meaning to say talagang dinayo da di produkto. Aduki, di ati dumagas. Aduki dumagas. So, ang korkorang di parking area. Bus, van, kotse, tilugan ta partner tricycle nga ro dilugan ta. Ano mabaling ka wang pagparkingan ta. Kikinaado na po iti gumatang. Isa nga kasjay, yawis may apo kada kayo. Just in case laan nga no kaya iti kalamay ken Cornec. Of course, diti Candon City, one town one product na partner. Di ba? Kaya nagiti da dumaket inja kami nga kapisado no nya ti one town one product ta. Isu nga dayjay apo. Just in case laan nga may sarong kayo dito in Candon City ta makapasyar kayo moyo aduti na dumaduma nga events data into naglalo into no Marso aduti na dumaduma nga events nga marami dito in Candon City. It's because of the celebration iti 25th cityhood anniversary iti Candon City. So mga kasjay dagiti daduma pa apo mo out of ti na dumaduma nga ilili ako kami nga mo partner. Ti kabisado nga talaga dito'y Candon City. Ngam no adala ti panakamuta kumabuta ka napintas nga. Oy, dati ti otop da. Actually dapat kapimot, di ba? Naduma-duma na di apong sitwasyon. Ala nga ro na po. Dati nakamatam mi kada kayo ket may panggap iti Ilocosur Festival. Agsubli kami kada kayo kalpasan lang dagiti pakamo. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agin kinet
iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 ang metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabaybayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen-gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115 iti Barangay San Jose 077-254-0067 iti San Juan 077-254-0085 ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukua kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chowa ken dagiti nakda. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Traditional, herbal, natural. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour.
akin sinabi ko, ng asawa ko, should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. May isa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, x-ray and everything, pati dental. And of course, tiagas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat. Adumot na paranod na kanyami. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Okay, tutuloy ako. Dati programa tayo nga kung pares. Partner, siguro ano tinapintas ka damang kikarata? Well, partner nga nakakita naman na dito na pintas mo mapili at hindi ko tapang pilutan na pagminaminaan ng pagdalan ako para individual. Dito lang na partikular ako, dito'y pasabak na dadawin ako, ipaktel, pasabak, ipinteramente na riluan, makailangan ako ito pang probinsya nila Provincial Congressman La Union de Ilocos Norte, kita tayo mga kajay ka apagatanan ako kasi na dati riluan, particularity Pangasinan, hindi pasabak partner na may sarap na nakasabak di Higurat traffic incident, dahil alas 10, hindi aksapa, hindi namin sa Bandao, hindi along Marcos Highway, hindi Poblacion Zone 8, Villasis, Pangasinan, Retory. Di karami ito, di ba sa siklista, na lalaki, siklista, cyclist, wala kailangan na rin at tawag tipito, puro at walo, nakasawag at dahil di ba sa senior citizen, kaya residente di Villasis, Pangasinan, inaniho na di ba sa silver na disiplina. Dan karamang ito, ibay sa kay na motosiklo, inaniho tiyak taon 33, at basa na private employee, dan dahil taga Villasis Pangasinan. Kaya inaniho at partner, ibay sa naturang na Yamaha Vio 125 motorcycle. Iba sa rin police report, dari kita namang malubang dito di ang dalgaya sa iapagatan direksyon. Hindi na katang dito, hindi na katasabakan na incident, that is siklista, sigita na bigmalasi iti kalsada, manipon iti laod dati na turong iti daya, and dinamot tayo na natumpar, dahil na nakapagkakarabang ng motosiklo. Resulta na, dati karabang na dito'y dinatexinente at naglakang dito pan nakadamarami iti magpapida, kaya dito iti na ipang iti hospital kasi hospital. Nanayon na parehas tayo tulugang naradaan, iti daga iti kasampay na po, iti daga iti pan nakastimada. But, sumarlo partner, dahil din may partner, the illegal discharge of firearm kaya palaglapsin iti Republic Act 10591, Police Response, nakasabak na iti taras 12 days, hindi namin sa daw, itagdapatawan iti Santa Maria, Pangasinan. Ito iti suspected na at tawag ti mapulong at talaw, nakasawa may sa tricycle driver, pero dito presidente ni Santa Maria, Pangasinan, iti-initial investigasyon, o paparang malapit may siyang na dito'y kabayatan
iti Barangay San Patricia, Santa Maria, Pangasinan, particular iti under the dati Nordiet Ramos Bridge, sino kaya dati ti Rangkay, dati na po naadaan iti pasama dito komosyon, ikilala na kong daway. So sa din mo, wala sa akong masuspected, dito yung namatay na inwar na firearm na, iti namin sa nagaras, kaya iti acting, ikilala na kong daway, dahil na-report, dahil personal ti Santa Maria APS, dahil iti sige na partner, na nag-respondida, iti na-verify na report. Kaya ito nakadamong na rin, na to suspected, dahil ito iti kinanundan. Kaya tinastawad na dati position na dati nagkakabakapusat na kalibre 3.38 na dati pistola na 3 arte na firearms FFJ kaya dati iti na arabin iti katak ng USA kaya dati na dati number kaya pakibilang ng hotel dati price na bagasin di naasin regular na kaya dati iti indam na light ammunition iti kalibre 38. Ito suspected na hindi na-recover na confiscal na firearm evidensya na nadeta ni Custodia kaya di Santa Maria Municipal Police Station para itinanalain na disposition. Dati doon katapata rin, dati panaglapsin na dati discharge firearms kaya panaglapsin di Republic of 10-591 Comprehensive Firearms Condemnation Act of 2013 di applicable di Philippine National Police Procedures. Dahil ito yung pagkakit at dahil kayo makukuha na illegal basis na kung nakita na karisuma, meron na rin mga illegal discharge of firearms, discharging of firearms without lawful purpose na datigot sa ang nausar para sa ang mabalin mo sa pang self-defense, kaya na datigot sa ang performance duty, kaya na saan ako masusar iti fire grades. Ito meron ba punishable under Republic Act 10-591 related previous provisions in the revised penal code in local ordinances. So, dali kami, ayun na kami ng mga niya, nakapat ako na legal basis na, no sikat na baluktalan, at ikot, itinay ko yung unlicensed na firearm. Iso ko po na napirete ko kung violations kung mararami na mga kunana, nagala position of firearms without license o nalita pa ako para mga ito nila carrying firearms outside distance without permit to carry. Then position of those firearms carrying firearms while under the influence of liquor, drugs, firing of firearms in public places. Dahil yung mga tamang pagkari sa lusod ko lang dahil agda kati tibay pakayan dahil nagkakamat sa cyclist insigida na bipalasi dahil tibagin mawaswas dahil bilang malusulat niya ayam kang inero pada na dahil kani nakatupat awang kani isungsubatan na sa kaniligan. Ang mo rin partner nung kasama ti circumstances na siyempre naka-report mo lang na jay no siguro no makita no the video na rin jay makita na jay ti sitwasyon na sa lino nga lugar rin na hindi pa kasi ng partner Santa Maria. I think the Santa Maria, medyo para dyan, anot nga along the National Highway, diba? Pwede nga ba nagapit, nariga mo na ibagata na, uy, hanggang nga mo mas. Agami dahil punto ko. Dahil punto ko, kas parang, dahil nupay, dahil naganang nupay, and the air or dahil sige dahil malaso nga cyclist, that isulti ka po na nakatumpar. Awang ka di responsable dahil nakatumpar na partner. Among naman insan, depende rin na lugar partner. Kaya yung pedestran lane, kabi malasin na yung sigida. Dahil, dente ba na? Oo. Di ba kasi sigida din? Ente pedestran lane, kaya dapat ka dalugan mo kung respeton yung pedestran lane. Okay, dahil ito ba isa? Oo, okay. Kaya kasalan mo rin yung isa man naman minsan, napintas nga mamuang, nagigay kuha, nagigay circumstances na nang balgot iti anyaman nga pasamak din isyo. Tapno di kastagat mamuang, then ma-analyze mo, no anya dahil sitwasyon na. Kasi dahil nga ba na,
taray na, dayjay lugan. Oo na, of course. Dayjay man, daytoy nga tao, biglang limasat. Anya nga ti intensyon na, ada nga ti, baka ada mo ti plano na, dito ilagan, pero masat ako tamo. Without iba ng looking side, left side, na sige dalatan, na pinalasiwan. Yun, ipong kita rin eh. Madagamin na nakastra kasama ko eh. Kaya naralan agda, ipapilit pa rin, magkukuha mo rin nakabumpar. Mawag ti baso ko, hindi ka. Sige na ito na pinalasiw. Kaya saan ko butin na butin na natin nakapag naralan sana butin na natin nakapag trenon. O something like nagamin hindi na natin na eh. So kung na tinapintas sila ka ko dahil pa nangamot investigasyon tapno adda ba't paglugaran na dahil biktima adda mo paglugaran na dahil biktima ket nagnan lati panaka dahil investigasyon na ket kitaan da balansin da it must to balance well no adda mo ti responsable dahil talagang nakadumpar hangin din ang bukodan namin ng partner dati biktima iti data gundaway. Dahil nga ba nagpartner niya, siguro no kikitaan, adamat ti basol dahil biglang nga lumabas, nga nangakikitaan. Ngam no sikat ti adalugan na, kanadumpar mo, iti pag-amok lang mo adalat ta responsibilidad mo. So dahil ito, yan na. Iti pag-amok lang iti pag-amok lang dahil. Tapno dahil kami the fact nga daka nga tartaray jay kalsada lalo no national highway biglang alimasat di may isang tao mga kaya nga sa nga awan ti basol mo mga kaya nga sa awan ti kasjay tata inosente na di may sa let's say awan ti inosente di jay partner awan ti inosente di jay awan ti inosente di jay dahil tao ka biglang alimasat let's say ubing na jay 7 taon na kaya isang araw da jay iti sitwasyon da jay nga pangkitaan dahil ubing, limasat. Siyempre di ubing, awan pa iti age of reason dahil partner. Ay, awan ti age of reason na. Ay, pitula taon na. Ay, dintura ti cyclist. Oo. Dahil suwaro dahil para kanya kay ko, adda ti responsibilidad dahil paano ka dahil talaga nakadumpar Kasi adda nga talaga responsable na. Kan uray pa'y dahil may sa adda mo basol na ta bigla ta nga limasatan nga hanang kinikita. Di jay siguro ito no magnati dumalan nga kunanda dahil pa nakapalutput na baka danto ti maramid ditang amicable settlement. Kasi jemot lang tiamok iti dayta nga sitwasyon. Mabalin na kasi jay. Oo. Ngem no dayjay lugan kitag tartaray jay highway ket tinadumpar mo ke ubing nariga mo nga kuan jay partner. Iti laeng sitwasyon di jay ket kwa mabalit siguro nga ipalawag mo yung sitwasyon pero dayjay kunatayon nga not necessarily nga maawan dayjay responsibilidad. Dayjay lang ti parakita ka by the fact nga dayjay ubing ket minor nga kunada awan pa iti age of reason dagay mo ti circumstances na nga mangkita no daduma. Ngem do talimabas ka nakabisikleta nga datawon na mutan lakayon apay nga tinalyawan dayjay likod na sango na jemyanan na jabagatan na sakpay nga lumasat. Rubang dagay ti talagang precautionary tips tayo nga panagannad iti road accident. Kasi dapat apo ti aramidan tayo. Okay, alang arod, agsubli kami apo kada kayo, kalpasan lang dagiti pa ka mo. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work
Because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our Okay, at tuloy na po. Dati programa tayo nga kumpares. Kaya kita'y kalulukat na tata, iti DCTV Digital TV na iba na po nga agaw yan. Dati man, kuha siguro partner, dagiti na pa ninyo di kalmang, congratulations ka dagiti na nga pa. Okay. Well, kaso dahil before the Narabi partner, kinantamang dati dati nang proponer by sa mga barangay sekretarya. So kumusta, good morning, kini barangay sekretary Aldi Ramos, iti barangay Patpata Primero. Kuna na awanan na di denominations partner Nya, Awan. awan denomination. Awan di denomination na rabi di. Kasano mo na tayo? Basta ini di position, 5 ka position, presidente, vice president, secretary, treasurer, kadi auditor. Kendo karagati ang pili aming membro, di kahit na resort na rumwara na ipili da, alit si kalabo kanya, kaya nagbalina na sekretaryo, isuti ikabil na niya, basta kumpleto, di ba? Inutusan na. Diya ito, katmang butos na isumara din. Kaya sa ano, nadama nang ikuha kanya. Para niya partner. Tigay na sa uwan da kayo, kandidato kay amin. Dahil ti kahit nasa uwan Di kundaway, di ba sa magpili na mga express out na di rin na nababa ni secret voting. Dahil yun siguro ti style yun. Ngayon, hindi nag-select kayo, talagang direkta, kasi natan, secret voting natan, secret. Well, ngayon, agad di advice na refresh kami amin. So, kalmasan natin na pagtutulagan tayo, o manamong kayo, unamot ni Sir Oni Duran, na barangay secretary ti barangay Bagani Campo. Napo tayo manamong kami amin. Okay, let's do it. Apunan tayo kaginggal ka alas 11 dito yan. Amo 42 sa amin din nagawa, yung membro, barangay na barangay, kaya i-reading amin dati ka babal ti batik na sheet na paper. Kinupiya nagmaterial sa kasi na rabi pa rin. So po na ngayon sakbay na dahil kung paglimot ni dating presidente, Alandason, ti barangay Bagani mga o Bagani Gabor, nga ko na ipasugat ko ten. Pili kayo ako basta sa anak anyo rabragang tinarang ko any position ipilati na asosasyon. Kasta mo pinisar na Oni Duran ay sugat na madamay din na vice president. Kasjay. It comes out na talaga na narami na kasi no material sa talaga tayo nagbalin na ako na partner. Kaya kuna na hindi na pasti kastan tadi na nagyamang mo. Di na basta ka nagbubutos yun. Through secret balloting. Binilang yun. Binilang din time na after may sa announcing. Proper pala kaya announcing. Agad dito na po, di nagbalin na official new set of officers tayo. For the year 2026. Dahil tayo na Dahil adalat na mga partner din. Talaga namin tapos po dahil na. Dahil ang dakay namin, awan nomination na talaga nakakabit. Automatic karon dahil amin kayo mo kandidato. Puwera, dagijay, duwa. Na kuha na dagijay
Oo. Kung pagligan, ang kami nakaramdam, amin kayo, kalaksigan na kami, karamang na mapili. Iso mo kandidato kay amin. Kandidato amin. Hindi kahit na nasa on Kaya nila. mas po kahit open-minded din para talaga. Oo, Ang sekreto nga, ipalagak buhot, iti talaw. Kaya dati parang ito. Dahil kami nung ti maaramat bijayin partner kanya, dahil na ta secret balloting. Kasi dahil maaramid, no, dati ko nung ada ko nung open ko kahit ko sa mundo, nung adaretay mga ibagat, dahil ti kandidato, ti para presidente, para vice presidente. Karos dyan, dahil na proseso mo, siyempre, mang-convince ka ti kadwang. Dahil tataka niya, ayaw ko po basta kandidato kayo amin nag-secret balloting kayo, no sino to ti kangatuan iti butos, i-rejayan. Ano ti kangatuan ti butos, kahit kumasawan, apay ijay pa nagbutos yun, kabili mo lagi kaya yung magbaling nga presidente, magbaling nga vice-presidente, kasi dyan? Basta lima. Dali lima, dalat mo lima baling nga opisyal eh. No invitation. Ngayon, dahil pa nakailalan, dahil county rin. Dahil may secretary board, nabutusan rin yung vice president, nabutusan pa dito sa tresurero. At kakayang, no, dito magbuwan na iti bilang nakibutos iti na tresurero na bilang pakikira secretary, isumay ito rumora na rin partner eh. Irinto rin yung kalaban na iti na vice president, kahit nagandang natay nabagpabangan dati timbalwan na iti sa kali posisyon, isutin ang majority ay. Napintas man naman minsan na niya ata. Nakailangan na rin. Dami na dyan ko eh. Iti meaning na rin pare-parehas kaya may. Na iti meaning na rin equal. Equal na dyan na mabalin nyo, ti agbalin na opisyal. Ijay organisasyon nyo. Iti lumaran ti bayan ti nasok, bayan ti botos ti Presidente. Sinanaman ni Sir Rodolfo Bong Melendres, Barangay Secretary, dala pila partner. Isunan ti talaga na lumaran iti yung President iti asosasyon. Sino ti Vice? Dahil pata ko. Lagi congratulations. Wala na lima ko naman President, Vice President, Treasurer, sino pa? Secretary. Secretary. Ay, Secretary pa yan ba? Sa Treasurer. Auditor. Jay, ti naputusan. Ngam, hanggang nga naputusan, partner? Awang mo, report. I see. Kaya wala pa ni, something ka rin na tumungay, kada nakiktok partner eh. Nakiktok ka din sa time. Ay, diyan ko lang naman, Vice President kita kaya ada nang ibutos kanya. Kita na kangarod. O, di ba? Tapos nila yan, isudin pa ada ko. Kung napintas pa na pala, napintas pa kayo na wakas. Ada di free na individual na makibutos mo, di kaya na target, di kaya na magbalitan. Dahil na ba nagkari yung una-una nga rin it means to say nga na kayo kandidato kay amin. Dahil muna nga kahit na nasaon na dyan. May kadwa, kahit nasaon na kayo amin, pitted kayo kanyang posisyon. Iti lima na medyo ilinektaran nyo. Itilangan madimat di jay, no kung panunutom lang ba kaya, dahil regret ka na intention mo na kami, hindi kaya di, no, diyan kaya tagbaling nga presidente. Mara. Ako mo kabalinanin, Rowan. Kasi manamong kayo mo eh. In the first place, kayo manamong kayo mo. Sakbay. Iti secret voting. Isugarod, sakbay ka, adamo pa kamo kanya yun. Suga po na hamo nga ibaga nga, hamo kaya't awan ti kaste, awan na dyan, dahil manamong kayo, iti dahil regulasyon, sakbay nga inaramid yun, dahil. Dahil ti sitwasyon na dahil. Kahit no hanggang ko mga manamong ako, so, no, manamong kayo mo eh. Na-explain mo eh, dahil iti sitwasyon na dahil kurata mo, ganun manamong kayo, meaning to say, hindi nabutusan kayo nga nangabak ako, kahit nasa uwan, you must have to do your duty and responsibility in your organization. Well, masapol na tirik na lijayin din mo, dapat kasi dito na ima na umut amin na membro na presente kita jay, kahit nakasada na ka.
no kumada lagi ti kunya, sila kumakin ka. May saka di day. Ang kumakayat ako ti kuha, baling nga opisyal. Adi ka, mabalik mo mga ay baga ti kasjay. Nya, mabalik mo nga baga ti kasjay. Mabalik siguro. Han mo nga, hanyong eraman day tanagan ko. Pero I remain as a member of the group. Yes. Wala Wala sa sa ba? dadi at basta mo may sa suna. May sa report ko dadi opposition. Kaya iso na nga ba ka? Gaan nga makapagkita-kit siguro eh. By the fact na dahil pala ko muna nga pa nakailawlawag na kay manamong kayo. Haon mo ti objection. Haon mo ti nang iba ka nga hanak na kulita mahiraman kita. Haon mo ti nang iba ka, di duwa mo lang nang iba ka. Di kayo na nasawin, da kayo arrest, da kayo amin kung manamong kayo itinijay. Kas jalan mo iti kaya na nasawin na jay. Ganto da kayo kumagalang object kayo mo haan kanyak kay tapo, kung makapakilanan. Pero I remain to be a member of the organization. No, kung mas dyan, mabalin siguro mo ito yan. Personal nga data opinion mo. Ngam, kasi ko nakarugan. By the fact nga, i-explain na kanyayo kung imanamong kayo amin. Dapat lang, nga no, before tinakin yung nabutusan, dapat lang masangon nyo diya responsibility. Oo. Kasi yan mo ti sitwasyon na rin yan. Apay, hindi mo na nga set of officers kasi dyan tinarami nyo. Ay, yan ako para on type of position eh. I see. So, meaning ko sa kala, kita ko ng buwa na di kinabayag ni dating na presidente ng asosasyon di Alan Rasol. Kaya ni-interview pa di kalikin ko, di ba? Kita ko na kaputi something karili bahaan na matalagan. So, kung daw ay bulit na ialawat na, hindi sa balin na through dato'y voting process ako narabit. Hindi pa ako follow. Kaya kung hindi nagpasa na ba, i-express na ba, i-express of the voting na. Thank you so much. Kariti bago matawon, makaraksa ako, dan kariti aktibo, nga parang support tayo mo tinumutin yan, di panaligalang, kahit ang ganyan man, I love you all pa rin. Natural lang kanya yung partner ako. Siyempre, apa yawan ti term of office na yan? Dati term na mo. Dati, di siguro po dati na ako ni Joe, President, masa ko na mga rami kayo ti Baidos. Hindi kami nga makita dito eh. Hindi nga makita partner nga karigan. Dito yung posisyon ti organisasyon tayo, masapol nga damat ti virus tayo nga surugan tayo. Nga nung nag-elect tayo ti official, masapol nga ti term of office na 3 years. 3 years. Di after 3 years, magna ti election. Ti tenure of office na is 9 years. Nakulang ti tenure gan ti term, hangat parehas partner di term of office, nung nabutusan ka, manong matawan nag-stay ka. Dahil mo tenure, nung manong matawan, iti mabalin mo mapalag-stay. 3 years ko nga, di mabilo ko nga ag-elect no 9 years tenure of office mo, kas di lang din. Yan, basta after the explanation ni dati Presidente, basta po i-reveal ko at i-enact, kaya tatay po nga mga rally tayo di voting, para puto sa ta. Meaning ko sa nandiyan, awan di virus na narami di nagkakuna. Tagamin in-explain ko din eh. Ano ko na po surugan tayo yung virus na, ikinat ko ang mudo ako di terms ko, arami din tayo di voting. Awan din baga na parte din eh. Kaya sa awan, hindi ka tawag di virus na narami ka. Ayan. So, basta nangabak kayo din na ka nangabakan. Kasi iti, kaya't na sa word. Anyway, dali ka ba, nagkadamot ka na kayo ako na dyan, since organization yung mga yan. Kaya importante rin dahil, hanggat makapagkakadwa kayo. Tagamin kat no, titinulong kayo, mas natitip ka, dagiti panangarami nyo, kadagiti responsibilidad nyo, iti unod, iti barangay. Take note ako, nga po sekretaryo, Little Barangay Captain. Dati unod, iti barangay. Okay, alang-alang na po. Awalan din na pati pa yung oras tayo. Di programa tayo akong pares. Issues nga rin hindi matapos yung mga papekta. Di pinag-jet tayo dinaldawal-daw. Then, mabalin mo nga po ito pingang tayo. Ako nagito yung karagitibanag. Narami din tayo. Karagiti sa Marsal na kundaway. Then, wami ako nga pumakala di 693 Radio Direct
si partner Alex Molina, kasama dagiti kanaduan dita. Iti VCTV Digital TV, ada dita ni Jo Maria Bab, ada mo dagiti kanaduan dita. Iti dapat kinisus tayo po, manipod kami sa newsroom, TTPN can DCTV. Nadua kiti angkor. Uy, pag-aino ko pa naman ako, giyam-yaman kami, iti alos ng tarabay, ni Baroga. Gary Gabaw na po, ito no bigat, isunod lang ang oras, isunod lang ang estasyon, ti radyo, ken television.